Samantala sa ibang balita, tumanggap na rin po ng financial grant ang libu-libong miyembro ng mga Civilian Volunteer Organizations or CVOs mula po sa 5th at 6th District ng Pangasinan nito lamang pong January 29, 2025. Personal itong inihatid po ni Governor Ramon Gico III at Vice Governor Mark Lambino. Kasama sa programa sina First Lady Maan Gico, Congressman Ramon Monching Gico Jr. at 5th District Board Member Chinky Perez Tababa. Kasama rin po dyan si Board Member Nicolay John Louis Sison, Political Consultant Jesus Isong Basco at Binalonan Mayor Ramon Ronald Gico IV at ang mga opisyal po ng iba pang mga LGUs. Bukod sa financial grant, nairehistro na rin sa PhilHealth Consulta plus Giconsulta. Ang taunang programa po ay patunay ng pagpapahalaga ng pamahalang panlalawigan sa sipag, sakripisyo at dedikasyon ng mga CVOs sa kanilang tungkulin. IFM News. IFM News. IFM News.